Gusto mo ba ng stylish na wardrobe? Ayaw mo bang masira ang forma mo dahil sa isang item lang na pangit? Well, in this video, malalaman mo yung mga items na dapat na hindi mo ginagamit once pumaporma ka. Hi, I'm JC nabing helping men about fashion and lifestyle for years na rin upang maging maporma and maging confident sa sarili. And if gusto mo rin maging ganto, make sure mag-subscribe ka. First item na dapat hindi mo ginagamit pag pumaporma is yung cycling shades. Itong shades na to, pang mga sports lang siya never siya ginawa pang forma. Okay? Kasi yung mga shades na to, talaga may mga technology yan para sa sports na yon. But ikaw, kung gusto mong pumorma, never mo tong gagamitin. Ang pwede mong isubstitute is yung mga sunglasses talaga. Kagaya na itong Ray-Ban. Ito, created talaga siya pang forma. So, ito lang yung mga shades or sunglasses na dapat gagamitin mo pang forma dahil yung mga cycling shades is pang sports lang yon. Next item na dapat hindi mo ginagamit pang forma is yung mga football shoes. Again, yung mga pang football shoes na yan, pang football lang yan, kaya nga football siya eh. Kung pang sports lang siya, never mong gagamitin yung pang forma. Hindi gusto mo na mga casual look, pwede ka naman gumamit ng mga white sneakers, mga converse, mga bands, pang substitute dito sa football shoes na yan. Next item na dapat hindi mo ginagamit pang forma is yung mga crocs. Again, ang crocs pang bahay lang yan, never mo yung gagamitin pang forma. Ang pwede mong isubstitute dyan is yung mga white sneakers. Again, mga converse, kasi itong mga shoes na to, pwede mo siyang pang relax, pang casual, at the same time, hindi din siya masakit sa paa. Dahil kaya lang minsan naman yung mga tao gusto mag crocs kasi sobrang relax sa paa which is totoo naman yun. But may mga substitute dyan naman na sapatos na pwede mong gawin para maging relax ka, comfortable ka at the same time stylish ka pa din. And if nagugustuhan mo yung pinag-uusapan natin ngayon, make sure na ilike mo tong video na to. Next item na never mong gagamitin pang forma is yung mga classic na Hawaiian shirt o yung talagang sobrang mga dahon na yung nakalagay sa damit. If mag-Hawaiian shirts ka, pwede ka mag-substitute ng mga printer shirt. Like this one, yan Ito, nabili natin to sa H&M Ganto din Gantong mga printed shirts ang bibili no? Huwag yung talagang para mga bulaklak Na nilagay lang sa damit Never ka magsusuot ng ganon Kasi pang-away lang yun eh. Sa place na yun, sa context na yun Bagay siya But kung pang-forma Never mo siyang gagamitin Magpe-printed shirts ka dapat And may ginawa din akong video Kung paano mo pupormahan yung mga printed shirts Make sure na panoorin mo siya Next item na hindi dapat ginagamit pang-forma Is yung mga cargo shorts, Kasi ito, created talaga siya Para sa mga nag-work din kasi kaya nga may mga packet para may mga lagayan ka na gamit mo. And dito, pwede ka mag-substitute ng mga board shorts, yung mga created talaga pang fashion, yung mga pang summer shorts talaga. And maganda pag bumili ka ng shorts, yung mga plain lang din and make sure above siya sa nimo para hindi ka mas lumiitignan. Marami kang makukuha magagandang shorts sa H&M Cotton On, Diyan magaganda bumili. Usually yung mga artista ito ang ginagamit talaga lalo na pag sa mga summer event, ito yung mga ginagamit na talaga nila mga pang photoshoots din. Never silang gumagamit gamit ng mga cargo shorts. Next item na hindi mo dapat ginagamit pang forma is yung mga oversized na shirts. Dahil nagmumukha kang sloppy tignan, mukha kang walang pakialam sa sarili mo. Kaya make sure pag nag ka ng mga dress shirt is dapat properly fitted to sa'yo. Make sure nakita yung arms mo and then yung chest mo talaga nagpa-pop up siya. Never ka magsusuot ng mga malalaking shirts dahil mas pumapayat ka dito tignan and mas lumiliit ka tignan. And para mas ma-pull up mo ng maayos ang dress shirt, fit talaga ang magde-decide dyan. If properly fitted yung dress shirt, mo, automatically maganda siya sa'yo tingnan. And if gusto mo malaman kung paano instantly gaganda yung forma mo, make sure panoorin mo tong video na to. Next item na hindi mo damat ginagamit pang forma is yung mga bulky na wash. Yung malalaki talaga. Kaya pansin mo yung mga artista, di ba? Yung mga magagaling po forma talaga. Pag nag-watch sila, yung mga leather lang, yung mga simple lang, yung maninipis lang. Kasi yun yung mas stylish talaga. Kaya ako, hindi ako ano, kadalas nakakita ng mga magaling po forma na gumagamit ng mga G-Shock. Yung mga malalaki. Hindi kasi siya ganong kaganda. Hindi siya talaga pang forma. Pwede ka mag-start sa mga watch, mga leather, mga stainless, mga gold, and make sure na manipis lang yung strap and yung bilog, hindi siya sobrang laki. Next item na hindi mo dapat ginagamit pang forma is yung mga malalaking chains na mga silver na mga accessories. Never kang gagamit nun kasi usually pang gangster yon. <laughs> Kaya wag kang gagamit na mga ganun. If bibili ka ng mga necklace, make sure na simple lang siya and manipis lang kagaya nito para mas madali mo siyang ma partneran and mas niche siya sa'yo tingnan and bagay na bagay yun sa mga long sleeve pag in open mo yung botones, sobrang ganda niyan tingnan sa forma mo. Mahilig ka ba magsuot ng mga accessories? If oo, mag-comment ka ng yes. Next item na hindi mo dapat ginagamit pang forma is yung mga jelly belt. Alam ko na uso yan dati, kaya make sure hindi mo na dapat ginagamit yan. Mag-focus ka sa mga leather talaga and maganda mag-start ka sa mga black para kahit anong forma, mas madali mo magagamit to. Next item na hindi mo dapat ginagamit pang forma is yung mga fake na designer na damit. Lalo na pag nakachempo ka na magaling talaga magsipat, yung magaling talaga mag identify kung original yan. Pag nalaman niya na peke yung suot mo, automatically yung value mo bababa. And ang problem kasi sa mga designer na damit ngayon, sobrang dali niya ng gaya. Hindi mo na rin alam yung original sa orig. Kaya minsan yung kausap mo, talagang minsan i-judge ka na rin yun na baka peke lang yung suot mo. Or minsan dahil din yun sa pagdala mo. Kaya minsan, ang safe talaga na way, pagpo-forma ka, mag-focus ka na rin sa mga plain, like mga plain white, plain black. And sa mga ganong paraan kasi, mas gumaganda yung forma mo. Mas simple, mas maangas siya, and mas maganda. And hindi ka nagmumukhang try hard. And if ever gusto mo rin magsuot ng mga designer na damit, walang problem yan, okay din yan. Basta maganda na madala mo rin siya ng maayos para at least hindi pagkamalan na yung damit mo, peki siya.